Makikita natin talaga dito ang puwersa ng Marcos loyalist. Kaya, Bongbong Sara! Bongbong Sara! BBM! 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 Huwag natin kakalimutan. Alam nyo ba, merong isang kandidata rin na nagpoprotekta at nagmamahal kay Bongbong Marcos. At yan ay walang iba kundi si Mayor Inday Sara. Kaya kinakailangan kompleto ang ating team. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! At kung meron nandito mga taga 6th District ng Pangasinan, humihingi ako ng suporta sa inyo kay Phil Villamar. Phil Villamar for Congressman. Suportahan natin. Sino mga taga 6th District dito? Maraming salamat sa inyo. Huwag niyo kakalimutan ang suporta kay Villamar para Congressman. Villamar para Congressman. Maliwanag ba? Okay, maraming salamat. Senador, Gato! Gusto ko ipaliwanag din sa inyo na ang ating mga national ID ay manggagaling sa headquarters sa BBM 2022. Team BBM. Okay? Oh. At huwag niyong kakalimutan ang orihinal na partido ng Marcos, ang KBL. KBL! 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 At ngayon ay ipapaliwanag sa inyo ng ating national BBM team leader at chairman ang ating magpapaliwanag at walang iba kundi si Herbert Martinez. Maganda kayong lahat! Ako po ang National Chairman ng Team BBM 2022. Ay, gusto nyo ba lahat kayo magkaroon ng ID galing sa National Headquarters? Okay, yung mga grupo, mga leaders ng grupo nyo, okay, sandali lang po. Okay. Gusto ko lang po ipaalam sa inyo na ang bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng ID galing sa National Headquarters ni Bongbong Marcos. Yan po ay sa pamamagitan ng mga leader nyo sa inyong mga grupo ay makipag-coordinate lang po sa National Headquarters. Hanapin lang po ang opisina ng Team BBM 2022 at kami po ang bahalang mag-facilitate para po sa inyong mga ID galing sa National Headquarters. Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating mahal na susunod na Pangulo, Bongbong Marcos. Thank you. Tawagan ko sana yung isang kasamahan natin, baka hindi pa kalusot, yung sa ating kasamang grupo ni Inday Sara. Nandiyan ba si Bong Alondo? Bong Alondo, baka pwedeng paakit ka rito. Serrano, Bong Serrano. Ano yung tapuri nyo? Serkadan si BBM! Oh, nagaling yung tuloy naman! Yun ay yung isa, tanggalin na. Tanggalin sa likod. Hindi naman nakita yung tanggalin niya. Nahulog ang malayo ng ilalim nila dito.
namin. Oh, sabay-sabay natin isisigaw, Bongbong Sara. Bongbong Sara! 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 Sa identidad, kaya sa taklay. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Maraming salamat! Alright! Grabe! Ang dami sa puso naman dyan! Maraming salamat kay Mr. Ed Maramba ng Bulinaw at siya ay isa sa mga organizers dito. At lahat ng organizers dito, maraming salamat sa inyo. Ngayon tayo nakakita ng suporta na hindi binabayaran. Hindi kagaya ng mga pinklawan. Hindi ang pagnanakaw. Hindi ang pangit. Hindi ang kontel na nagbabayad para sa kanilang karaban. Ang mga BBM Marcos loyalist. Walang bayad. At ang mga riders ng MVMA, maraming salamat. Andito yung ang organizer ng MVMA. Maraming salamat. Marcos Volunteers Movement Alliance. Thank you! At ang BBMRP. At BBM Riders. Maraming salamat sa inyo. Kayo ang mga suporta na taos puso at bukal sa loob. Walang binabayaran. Maraming salamat. Mabuhay kayo. BBM! At ang mga samahang Ilocano, ang Kilusang Bagong Lipunan, KBL. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta. At ang tropang BBM, maraming salamat. Mabuhay ang Pangasinan. Mabuhay ang Pangasinan. Sir! Sir! Maraming salamat. Sir, dito! Napakarami ng nanood as of now ay 100,000 mahigit ang nanonood sa akin. 100,000, naka-live tayo ngayon sa FB. More than 100,000 na, ganito ka lang kaagad, ganito kabilis. Kaya makikita natin talaga dito ang puwersa ng Marcos loyalist. Kaya hindi na pwede na dayain si Bongbong Marcos. Magkakaroon ng people power na mahigit isang daang doble kaysa doon sa peke na revolusyon noong EDSA 1986. Kapag dinaya si Bongbong Marcos, lahat tayo ay susugod sa Malacanang. Lahat tayo ay susugod sa lahat tayo ay susugod sa EDSA. Lahat tayo ay magre-revolusyon ng people power para makita nila kung gaano tayo kalakas. Hindi pwedeng dayain si Bongbong Marcos. Talaga namang nanalo si Bongbong Marcos. Talaga namang nanalo. Panalong-panalo si Bongbong Marcos noong 2016. Kaya lang, dinaya.
sa pagdalo nyo dito. Tulad ng sinabi ni Senator Larry, wala tayong bayad! Awan mo ng pera dito! BBM! Sara! Bongbong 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 Sara! Maraming salamat po! Maraming Thank you, thank you! Arigato! Arigato! Sir! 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 Hello, sir! Thank you, sir! Boss, t-shirt, meron! Ano, basta? Thank you very much, thank you! May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad,